best assets siguro yung pagiging friendly, pagiging masayahin, and pagka bakit friendly at pagiging masayahin na naging ugali ko na, inugali ko na talaga kasi yun ang number one na asset talaga while building ng business ko kasi how to connect people, yun ang pinaka the best na asset talaga na nangyari. And I never burn the bridges. Pagkaliba may kagalit ako or hindi kami magkasundo sa isang konsepto, hindi ako magbe-burn ng bridge kasi you know why? Soon, baka sa future, eh kung meron kang nakita magandang opportunity, since walang grudges, hindi ka nag-cause, hindi kayo, hindi ka nang away kahit ano pa yan, yun ang naging asset ko kasi hindi ako nang away kahit nga awayan ako eh, lalo na pag potential naman yung tao. So I never burn bridges, isa yun sa mga asset ko. Pangalawa, yung mga nabiling lote, land banking, kasi compare sa ilalagay yung pera sa banko, tapos wala pa naman akong gagawin, kaysa pumasok ko ng mga negosyo na hindi ko kabisado, so why not, ibili ko na lang ng lupa para at least habang tumatagal, eh hindi ka din nilugoy ang lupa, pamahal pa ng pamahal. So yun yung pinaka the best na investment. Kotse, pwede rin maging investment, pwede rin naging asset, kasi siguro, dahil na-maximize ko siya, napaganda yung mobilization ko, tapos dahil sa ang negosyo ko networking, minsan good to be true, yung mga to see is to believe, yung mga tao, minsan yung tao, yun ang tinitingnan sa Pilipinas, yung status symbol, pagka nakita yung sasakyan eh. Isa pa sa mga assets na na-invest ko, travel, kasi you know travel, the moment na nagta-travel ka, marami ka matututunan, tumataas yung awareness mo, natututo ko sa iba't ibang culture, lalo mo pag nagta-travel ka sa ibang bansa, na eto yung paniniwala mo dati. Tapos nung nakarating ka naman doon, halimbawa, yung may mga images na may mga sungay, yung may mga pangil, yung pala, Diyos pala sa kanila yon. So, lumalawak yung perspective mo when it comes to belief, when it comes to religious aspects or spirituality, or yung mga culture nila, bakit sila asensado na bansa, bakit naku-compare ko tuloy kung ano yung kulang sa Pilipinas pagka nakakarating ka sa ibang bansa. Isa rin sa asset yon na tumataas din yung awareness mo the moment na nagta-travel ka. Isa pa, the best na asset talaga, friends. Tapos the people around you. Maintain good relationships, lalo na sa mga tao. Kasi ang tao, the more na mas marami kang kaibigan, the more na mas marami kang ka-close, at alam mo magpalaga ng bawat isa, yung sabihin, asset mo yan, the people around you, kung sino yung mga nakapalingkod sa'yo. So make sure na nag-grow din sila, make sure din na nag-grow ka rin sa kanila. Ako, make sure na nasusurround din ako ng mga tao na mas magagaling pa sa akin kasi mas natututo ako, mas hunger ako matuto pa at nagkakaroon ng challenge. Ayoko ilagay sarili ko sa kwarto na ako ng pinakamagaling kasi hindi na ako mag-grow doon. And the best na asset bukod sa pera, bukod sa kung ano man meron ngayon at mayroong passive income, the best talaga na asset, you know what, kung ano yung pinaka-the best sa akin, yung wisdom. Yung wisdom, yung life experience. Kasi yung life experience, natuto ako sa pera nung nagkalugi-lugi mo na ng pera. Natuto ako sa mga decisions, nagkaroon mo na ako ng mga maliling decisions para magkaroon ng tamang decisions. Natuto ako sa emotion nung nagkaroon mo na ng mga struggle sa emotion, like yung mga drama-drama, pusong mamon, na pagka negosyante ka pala, hindi pala pwedeng pusong mamon, di ba? Hindi pala pwedeng, halimbawa gusto kong umaman, madali ako ma-discourage, di ba? Hanggang naintindihan ko lahat yung mga klaseng emotions na ganun. Yung mga tipong, pag na-reject ako dati, di ba? Medyo pinipersonal, yung pala pag gusto mong umaman, part lang pala ng process yung rejection, kahit ano pang pasukin mo, di ba? Tapos bago ako natuto sa mga decisions sa negosyo, nag-fail mo na ng many times. Parang sa networking, bago ko nahanap yung tamang company, natuto ako doon sa experience ko na alam ko na kung paano tumingin ang tamang company na maglalast. Alam ko na kung sino yung mga taong sasamahan ko para at least natutunan ko yung tipong kahit gaano pala ka-effective ako, pero kung halimbawa ang kasama ko hindi kami align, hindi kami magkasundo, so minsan yung success na gusto ko or gusto kong mag-momentum, hindi ko magawa-gawa kasi you know why? Kasi merong bara, merong ibang energy na minsan imbis na mag-grow ka, hindi tuloy nag-grow kasi bakit? May mga humihila sa'yo pababa. Natutunan ko na dapat ang environment ko noon. Tapos yung wisdom, yan ang totoong yaman. Kasi yung wisdom na experience mo, na pagpulutan mo ng aral, lahat ng experience mo, kaya ka nagiging effective, kaya ka nire-ready ka lang kasi bakit? Through experience, pwede mong matutunan sa libro. Pero minsan sa utak lang yun. Pero iba yung wisdom. Iba yung pag nag-advise ka, ma-handle mo lahat ng situations, lalo na pag sa pag-troubleshoot, lalo na sa mga buhay-buhay na ganyan. So, mas ma-handle mo yung emotion mo
pag meron kang sapat na experience. Kaya nga, sometimes, kung magulat ka, halimbawa, boksingero, halimbawa, Manny Pacquiao, tapos Freddie Roach, kung paglalabanin mo yung dalawa, mas magaling talaga si Pacquiao. Pero why? Meron to nakikita. You know why? Kasi lamang to sa experience. Meron siya nakikita na hindi nakikita ni Manny. So, ibig sabihin, importante na may coach, importante na may taong mas matured sa'yo, mas lamang sa'yo na experience kasi yun yung tatapik sa'yo. Kahit sa akin din, meron din ako mentor. Kahit sa akin din, meron din tumatapik din. So, sa akin lang, the best na investment, the best na asset na meron ako ngayon, wisdom. Yun ang totoong yaman.